I-share ko lang po sa inyo mga boss kung paano gamitin itong wire tracker na mayroon tone at continuity at polarity. Testing natin itong 3-in-1 RCA jack kung alin dito ang audio video dito, yung dito sa pin. Itong yellow, ito ang video, ito naman ang left at ito naman ang right na white. Itong dalawa na white at red, ito ang audio, tapos ito naman ang video. Gagamit tayo ng continuity na pan testing. Ito nag-i-set natin dito sa continuity. Kapag pinagdikit ito na red at black, meron siyang blink dito na dito kulay red. Ayan, ibig sabihin yan meron siyang continuity. Ayan. Testing natin to kung alin dito sa pin yung audio at video, yung dito. Unahin muna natin alamin ang ground nitong ito yung mga ground. Kaya lang yung dito natin alamin natin dito kung alin ang ground. Lagay muna natin dito sa red. Ayan. Walang blink. Ito. Ito ang negative minus, yung nasa baba. Lipat natin dito. Ayan. Ayan. Ito ang ground, negative minus. Alamin naman natin ang video. Ito yung video, yung dito. Alamin natin. Lagay natin dito. Yung dito sa taas, yung pinakataas, yan yung video. Ito naman na left, itong red. Ay, ito yung red. Ito ang connection sa red. Ito ang kanyang positive plus. Ayan. Positive plus. Ito. Nandito sa baba. Bale yung white, yung left, nandito banda sa taas, sa sunod sa video. Ayan. Ganyan lang po mga boss ang pag-testing ng RCA jack kung maayos pa o hindi na. Pagdidikit lang natin itong dalawa. Kapag nag-blink, ibig sabihin mayroon siyang continuity. Ilan pa mga boss, maraming salamat sa panonood sa aking video.